Sana galing ADNEC, Abu Dhabi, papuntang Dubai. Ganitong assignment, hindi na to dinadayo. Kayang-kaya ng dalawang pogi dito yon, mga dalawang boy hingi. Layo-layo 160 kilometers. Buti na lang libre ang parking dito ng media. Sana all Dubai, sana ganito. Ganda pala ng street na to. President Joko Widodo, presidente ng Indonesia yon. Nangalan sa kanya yung street na to. President Joko Widodo. Malabo mata ko ah.